So good day, everyone. In this video, I'm gonna be discussing the module 2 of the application development in emerging technologies. So this module would be the last module of the midterm coverage. So in this video, I'm gonna be discussing the whole module, which has 3 lessons in total. So the lessons in this module, we have the overview of application development process, and then lesson 2, applications development models, and then lastly lesson 3, requirements analysis and design process. So let's start the discussion. The lesson 1. Lesson 1 would be the overview of the application development process. So the objectives of this lesson is for you to be able to explain the meaning of applications development, and also for you to be able to describe the application development process. So those are the objectives of this lesson. After this lesson, you should be able to do those objectives stated there is a presentation. Okay, so let's start. So here are some of the common definitions sa application development process. Okay, so from the name itself, makakuan man tag atong sariling idea, di ba, sariling definitions, but here are mga common definitions gina-define sa application development process. So we have those three. So if you would gonna understand those three, similar na sila. They are similar to each other dahil lang pagka-construct. So those are the common definitions. But from the name itself, application development process, we can come up with our own definition in itself, man, diba? So application development, so it's a process of developing an application. So on a simple definition. Okay? And so in other words, application development process also referred to as software development or system development or application development. As long as you're developing a software or system or application, those are similar, interchangeable nga mga words man, di ba? So it is a process used to create computerized information, automated information processing system or information system. Okay, so kani siyang kuan na diri figure is the simple representation of an application development process. So we have the input first, and then to process that, and then the output. So that's a simple representation of that. Pero dili lang siya limited into ingana, kasi when you're onto the process of developing an application, so ma-expand pa na siya depending on the methodologies or methodology that you are utilizing. So what's the importance of software application development? Okay, so in a business environment, so especially most nga naga-deal og information is in the business nga industry man, di ba? So information is very crucial to the success of a particular business. So in a business environment, we have two types of information, namely the internal and the external information. And then once again, from the name itself, we can create we can understand or have our own definition of those types of information. So first we have the internal information. So internal meaning it's in the those are the informations na naasa kanang inside the business, magather sa inside the business, which will utilize sa ka application or software. And then external are those kaning external or outside na. Okay, dili siya kuan sa kanang dili siya generated by the transaction sa system, but kanang gikan siya sa outside, pero this will also affect the view of the business. Okay, so examples of those: in internal we have sales, enrollment and inventory, and external we have the exchange rate and trends in sales, partnerships or competition, so on and so forth. So with all those in mind, we all know na as what I've mentioned kaganina man, the use of information technology in business environment or bisagasang ganing nga kuan, kay especially ng automated na takaron, is very crucial or very vital. Okay, sa business organizations gani kay nagagamit sila og, di ba, lahi-lahing application software nga kanang mo bagay sa ilahang kuan business for them to boost their productivity and also to support the goals of their organization. Okay, so as you know nga, organizations nagagamit gina sila og information system
di ba, to organize data, ilang mga data o ma-process ang mga information sa ilahang business or sa ilang company. Okay, so what is an information system, by the way? So an information system is a collection of hardware, software, data, people, and procedures that work together to produce quality information. So it's like a kanang imuhang gibuo nga kuan ba, kumbaga a team of living and non-living things or nga na to work together para makahatag og nindot nga output or service. Okay, so a collection of hardware, software. So mag-combine ang kuan kana magtinabangay ang hardware, software, and data, and then the people and mga procedures para makakuan ka makahatag ka og nindot nga service or nindot nga output. So that's what called a information service. So information system, sorry. Information system supports daily, short-term, and long-term activities of users and business organizations. So it depends on unsa nga type or classification of information system. Kung pang daily ba siya, pang short term or pang long term. So it depends on the capability and the functionality. So yun siya sa pag-develop. Okay? So you have the two classifications of information systems, namely the transaction and the transaction processing systems, and then the strategic information systems. So the transaction processing systems, mo siya mga types of systems that supports mga transactions sa isa ka business. So most of the business ang ilang mga transactions is daily man, so day to day. So those systems are utilized to support this kind of mga information. So they utilizing transaction processing systems, and then the other one would be the strategic information system. So these are used to manage available resources sa isa ka organization, to support decision making sa management nga perspective. So mo ni siya ang kanang types of information systems nga nagadeal mostly sa katong mga data or mga information sa isa ka business, wherein nga magamit siya para maka magka-idea ang isa ka decision body nga unsay much better na buhaton sa isa ka company for them to improve their business, and if there mga problems for them to solve the problems. So mo ni siya nga type sa systems, kumbaga this type of systems kaning strategic information systems would help those who are in the decision body nga kanang what is needed to be done with the help of information data nga na-gather sa kaning system. Okay? So we have here the need for developers. So what does this mean? Sa kaning syempre kuan man siya naga-upgrade man jud ta. Paspas gani kayo ang development sa ato ang kanang murag kumbaga ang changes, murag ang kanang naga-develop, naga-update ang ato ang mga ginagamit na softwares karon. So need pud mo adapt sa mga sa trend ang mga softwares nga ginagamit sa isa ka business. So the need for developers. So unsay kanang ba kanang kinahanglan nga para i-adapt sa mga developers for them to kanang mo level sa unsa na ta nga karon nga level sa tong technology. So we are in the fourth industrial revolution as what we discussed in the module 1. So mo ni siya karon ang ang mga need. So we have five in the list. First would be the performance improvement of computer hardware. Second would be the wide use of software packages and web applications. Third, innovation in network technology. Fourth, changes in the software development techniques. And then five, convergence of emerging technologies. So in the first in the list would be the performance improvement of computer hardware. So as we all know, nag-upgrade na itong mga hardware karon, ang mga specifications nagataas, nagapaspas. So ang pinaka-kuan is nagapaspas ang processing, and mas tawagan basta mo tong point nga nagapaspas jud. Other than that is mas nagakuan siya, nagagamay naman nila ang goal, mas pagamay yun ang hardware, and then mas paspas bud siya at the same time. And second would be the wide use of software packages and web applications. So
as we all know karon daghan na po kay mga gina-introduce nga mga di ba, mga software, mga packages, mga web apps, mga frameworks nga nindot, and to tell you nga mostly ginagamit na karon sa web dev, sa kanang gina-adapt na to karon is more on sa kuana Python. It's because Python offers more security, more kanang tawag ni dynamic, mas dynamic siya compared sa other nga kuan. So mo na siya kanang daghan ta gina-offer karon ng mga frameworks pod to be used depending on asa siya mas mo fit sa imong kuan gusto. Okay? Number 3 will be the innovation in network technology. So since naga-improve mo tong hardware, so one of the most important mga aspect in a system would be the network. So kay dara man magtabok-tabok ang mga data, mga information. So if especially when you're talking about security, dara man jud na mag-impact sa network. So naga-innovate pod ang ato ang networking technology or network technology, especially sa security nga side. So kung sa kuanta, kung sa hardware ta magbase, when it comes to network, mas kuan siya, mas ligon siya. So dili siya mas makuha na og mga kanang nanay uban nga disaster proof ana good, pero madulot ta gyud na depende sa type sa disaster. Okay, and when it comes to security, nanay mga daghan gidung nga layers of security para mas safe ang mga data sa imong network. So ana siya. And then fourth would be the changes in software development techniques. So karon nag-adapt na pud taw mga bag-o nga mga software development techniques depending sa kuan sa need. Kung need ba, for example, ang isa ka software is need mahumandayon, so we're gonna use a software development technique nga fit sa kanang dinalian nga trabaho, or kung long term ba siya or kung dako ba siya nga system, depende. So naay mga software development techniques, naay mga changes na mga bag-o nga mga software development techniques karon. And then five would be the convergence of emerging technologies. So kani siya mga bago na tong mga technologies karon is gina-adapt na siya, kaya gina-implement sa ato mga softwares para mas ma-boost ang kuan ang functionality, or maka-provide mo software og mas kanang greater na kuan service. Okay, so for example sa kanang sa kuan sa attendance would be biometrics, sa security every door kay na RFID mga na. So depende, ga-adapt sila og mga emerging technologies sa sakyanan kay na mga sensors, wherein smart sensors nga munong na siya giha pag makadetect siya og obstacle right ahead. So ingana siya for security and also for kanang mas easier ang life. So mo jud sa technology mas mo easy ang life. Okay, so kani siyang mga changes the further highlights the need for more skilled developers. So as naga-develop ang ato ang kuan world, especially sa technology, fast-paced nga kuan sa technology, so mas kuan siya, mas kanang mas nitaas, kumbaga mas nitaas ang qualities nga needs sa isa ka developers nga na need nga mo adapt sa ever changing demands sa atong industry. Okay, so okay, then, so mo to siya ang kuan sa about sa developers, kita as mga developers. So need na to kanang mag-adapt sa fast changing fast paced change sa technology. Okay, para dili ta kanang behind, especially sa ato kay paspas jud kayo. Ka-learn ka karon og something for development, the next a year na napoy lahi nga trend na mag-learn na pud ka, and which is dili pud siya nga nakadali nga mag-learn, especially if you're gonna be gusto ka nga mahimong ka ng full stack jud nga developer. So it's not easy, pero it is kuan pod kanang worth it pod, kay if you'll be confident like 10 over 10 imong rate sa imong self when it comes sa ingana nga field, worth it po siya kay dako mapod og kuan, dako og kanang rate, and then demand po siya, actually demand jud siya katonong mga kuan, mga higher level nga kuan, demand siya kay gamay lang man. Okay, kay lisod gani siya, so gamay lang ang magka-interest pod mo learn jud, mo learn in depth. Okay, so okay, let's proceed to the main goal or the topic of this module. So we have the phases of the application development. So I think na-introduce na ni sa inyo so sort of a review na lang, pero I'll be discussing each one of these but to refreshen your knowledge. So the activities involved in the software development are grouped as phases. So there are 5 phases. So these are collectively called as SDLC, or the software development life cycle. So we have the planning, analysis, design, implementation, and then the operation, support, and security. So when you say planning, so the things to be done
during planning is to review project requests, prioritize project requests, allocate resources, and form project development team. So during planning, tay naikuan na may client. So during planning, you should conduct interviews. So same sa yung capstone, di ba? First is you need to conduct interviews kung unsa mga gusto sa client or gusto sa inyo ang kanang o kato client sa inyong buhatan o kuan software. So unsa ilang request, and then after that ma-determine na ninyo ang tanan. So you need to prioritize those. What that does mean, i-kuan ninyo ang mga request ang katong mga gusto sa client inyo ang pasunod. Kumbaga, I mean kanang kung unsa tong feeling ninyo nga importante, and then least important ipasunod, or depende sa inyo kung unsa inyong anang gusto nga pagkasunod sa requests. Unahon man niyo itong mga sayon, unahon man yung mga list. So it depends, as long as nakahanay dapat tong pagka-develop sa request kay para kanang smooth ang flows sa during sa kuan sa implementation. Okay, and then next is form a project development team. So you need to have a development team, or if gusto lang ka may maka one man team, it's up to you. Makatawag naman kag development team bisag ikaw ra isa. So it's up to you. So these are things that should be done during the planning of the sa SDLC, or the software development life cycle. Second would be the analysis. So in this phase, you need to conduct preliminary investigation, perform detailed analysis activities, and then recommend solution. So kato ka ganina, nag-interview ka, di ba? Nag-interview ka sa request ana, and then right after nga sa during sa planning, right after nga imo na siya na nahanay tanan. So you need to further i-analyze tong mga processes. So imo ang i-connect siya ba ang mga processes nga after ingani nga process kanina pud sunod, para mag-idea ka na ay dili man pwede ingani kay maka-produce man ni siya bug. So ingani maguba ang transaction sa system. So kana mag-come up ka og mga kuan maguna sa mga possible nga mga problems sa anang processes, and then you recommend a solution. So ikaw lang may maka-recommend og solution kay ikaw ra may nakabalo kung unsay pamagi sa pag-develop ana. So you recommend solution to the client nga ay sir dapat ingani, sir or ma'am ingani siya dapat atong buhaton kay para kanang i-change nato ning ingani kay para dili maapektuhan ning diri nga processes whatsoever. So ingana you need to analyze the processes in depth isa-isa, so that kuani mo ang overview gid sa system ba nga kanang wala jud siya problem during ani nga phases. Pero wala ta kabalo naman yung mga problems ma-arise, at least ma-minimize na to ang mga katong mga problems nga dili siya makita dayon. Okay, and then third we have the design. So in this phase you need to acquire hardware, software, necessary nga kinahanglan, if necessary hardware or software. I think necessary man jud siya, and then you need to develop the details of the system. So mano ni siya tong sa part nga sugdanan nimo og develop. So ang quandary nga part is i-prepare nimo tanan mga needs, and then develop tong unsa mga specific nga kuan sa system. And then the fourth, mo ni siya pinaka-crucial na part, would be one of the most crucial nga part, pero overall kani siya tanan is importante man yun siya tanan. So the number 4 would be the implementation. So diri siya nga part tanan nimo tong nasa imong plano, sa imong analysis, sa imong design, dili na nimo buhaton. So i-develop na nimo siya. So i-develop the program, and then after developing, i-install sa dito sa kung mo client or asa man i-install, and then i-test nimo. Then you need to train users, especially kay kisa may mo gamit ana, kung kisa mo gamit you need to train those individuals kay lain pud ikaw mo gamit, unless kung in-house ka and ang imong gi-develop na system is for your own department. Pero if ever nga you're just being outsourced, so you need to train users nga unsaon paggamit sa imong system. Okay, so mo na siya na mga training mahitabo like 1 day or 2 days nga training, and then ito siya adapt na nila. And then after implementation, dili pa dira mahuman ang tanan. So you have the operation, support, and security. So kani siya kuan ka og mga maintenance, and then mag-monitor sa performance sa system, and then mag-assess sa system security. Okay, mo ni siya kanang murag na ginatawag nga mga beta test, alpha test, mga ana. So di siya nga kuan nga part, dili pa kay siya ingon na kanang makaingon ang client og ang isa ka developer nga kanang kuan na jud siya kanang 100% good to go. I mean good to go na siya, pero kanang basin man good na during the long run. So mostly ani mudagan og labi na mga dinagkong system, they would be given a year
a year nga kanang mahimo siya kanang testing ng Java, pero mo na lang ginagamit kanang naga-convert na sila, nag-adapt na sila, pero mahulog ra gyud siya sa part na this system kanang makaingon pa jud ang developer na is needed nga i-kuan pa siya, i-monitor for mostly ana is a year or two man, a year or two. And then after ana, if wala na jud problema, then that's the whole end of the development phase. Pero it depends na din na pod sa contract or sa sabot sa developer, sa contractor o sa kuan client nga kung na ba siya lifetime support nga na, so depende man na siya sa sabot. So naiuban na mo kuan og lifetime support, do naman jud support permanente, pero depende kung free ba siya or paid, ana depende sa package, so depende po sa gina-offer. So basta mao to siya ang murag kabuuan sa application development, so from planning up to the katong maintenance na lang, maintaining. Okay, so okay, um so let's proceed through the duration of the development. So sa katong ganina sa planning, analysis, design, implementation, operation support, so na mga activities dire nga included ato. So kani siya is mostly dito ni siya sa analysis nga part. So kaning upat sa project management would be in the whole duration man. Kuan lang dito lang siya mag-less iyahang kuan sa last kato sa operation support and security. Sa feasibility assessment kay dito ni siya sa analysis, kay the documentation would be the whole process, and then the data information gathering is dito sa planning. Okay, so mo ni siya mga activities nga included during the software development life cycle. Okay, so project management, kabalo na mo na siya ang kanang kuan, kanang murag pag-manage nimo sa kinatibukan sa project, kumbaga ikaw murag head. I mean kanang ang process din siya sa pag-manage. So ang tawag sa katong head jud is the project manager. So ang tawag sa process would be the project management. So unsaon nimo siya, unsay strategy inyong gamiton, unsay method inyong gamiton para mahimong successful ang project. So that's project management. And then second would be the feasibility assessment. So sa tanan nga inyong gipang-apply dito during the analysis, so you need to analyze also if feasible ba siya ang inyong mga kuan, like for example sa process mag-implement ngingani, feasible ba siya kanang inyong ginabuhat is feasible ba siya, ana gud siya. So you need to analyze those, kay kung dili siya, kay kung kuan siya nga negative ang feedback sa kuan sa inyong assessment, so why develop those. So depende ra pod if i-pursue jud sa client, i-pursue jud niya nga ingana, so wala tay mahimo. So di ba nganong kuan man nga, why would we let free money go. So naka-try mi na naka-develop mi na actually one time, kanang magpa-develop siya og website, like simple landing page lang, and then wala during amo ang kuan kanang syempre you need to magstoryahan na medyo mga developers kay ingon mo nga wala man ni pulos ay kana pabuhat man checking ani saya ra man check kwarta. Okay, and then ang client kay gusto man jud magpabuhat, di ba, so why would we let free money go, di ba. So sayo na kay siya, like actually gibuhat lang naman siya like one day yata or 1 day and a half, and then that costs him 50,000. So mo to naka easy money mi. So di ba, why would let free money go if i-insist gid sa client. But you need to open that kuan jud, i-open nimo sa client. Actually gi-open naman siya nga kuan man siya kanang dili man siya feasible, like masayang lang man imong kwarta, wala man kay ma-benefit ani. Actually mura na siya advertisement nga na, pero kay wala man niya gi-push, so mapahimo lang gid siya advertise, and sa iyala pong mga client iya gi kuan isayang mga client na po niya gipakita yung website. So di ba nonsense kay siya, like walay kuan, wala gani SEO, wala joy purpose nga ang website ba is i-kuan jud gani siya, i-maximize kanang kumbaga mura lang siya advertisement nga mahalon, pero kanang nonsense ya. So amo ganing gi-suggest may pagpa-ads na lang ka sa Facebook may ana, man yaman yung insist. So amo lang tong gi-grab, sayang pa lang kwarta, di ba. So dapat na siya feasibility assessment, and you need to open this to your client para napoy good relationship. Okay, then next will be the documentation. So this is very important, yun ay documentation, kay para you'll stay on track, di mo mawala.
It's very important jud gikan sa planning nga phase, analysis, tanan up to especially dito na sa implementation ug kato sa maintenance. So dapat na jud ang documentation para dili mo mawala kay the documentation would guide you man, would help you stay on track in case na may malimtan ana. So nana siya dito tanan. And then number 4 will be data or information gathering. So dito man siya sa planning stage. Gather mo mga data possibly para makabalo mo sa pag-structure ang inyong system or the project unsay structure nga inyong gamiton. Okay? So next we have the development guidelines. So actually mura na ni siya kuan kaning mahulog nga overview pero you could get an idea with this. To facilitate smooth interaction during among the development team and other professionals na siya mga certain guidelines nga na-establish. So first would be group similar or interconnected activities or tasks into phases. So kani siya nga terminology nga igamit, the order of their activities o level sa detail within each phase dapat clear siya o well defined sa context sa project. Meaning, 'di ba, ang mga task when you develop a project, siguro ang nandan is module. Kani modular ba, login nga module, kani mo nito nabuhaton, reporting module, dashboard, ana siya, 'di ba? Pero if mo kuan jud kag mga application development nga mga firm, software development nga mga firm, naka-task gyud na siya. Like actually kanang murag into specific detail jud ba para walay ma-miss jud nga bisag isa nya in case nga nay magka problema dili kayo dako ang tanawonon kato lang mga particular nga mga task ang i-pound check nga ay diri nga task nagdaot so kana lang dili siya into whole module yun lang i-check itinagko naman ang mga module nga sa nga software development nga mga company or mga firms depende po sa ilang mga clients. So ana, you need to group similar or interconnected activities or tasks into phases katong mga kuan mga related nga mga tasks mga related nga activities. So imo siyang i-group into phases. So mo na siyang kana sa Gantt chart kanina to kay na kuan dibutang dito nga kani siya nga phase kay ay kani siya nga mga bulhaton kani nga development kani sa lagyan na something like that. Iisa ra na mo siya kay related man sila, di ba? So nganong imo mang lahion pag develop to mga related. So mo ni siyang kanang imong i-apply dapat kung sa to mga related nga mga tasks, related nga mga activities. So imo siyang i-group kay para maisa siya pagbuhat. Okay? The next we have to involve users. So this is very important. You need to involve users. Okay, dapat i-include siya sa bisan kinsa man nga nag-develop sa system. Okay, sa customer, employees, students, mga clerks, accountants, tanan kung unsa tong mga users nga involved or nagakuan ana nga particular nga process or transaction sa imong system. Kay para ma-address tong need sa type of user. Okay? So kung unsay kuan, di ba, the way mag-interview, you need to interview katod yung mga naa sa kanang nga transaction dili kay dito lang jud ka sa tag-iya or sa manager nakatry man naka sa nga kuan I think that's LYR niya ay dili that's M-Core if you're familiar with M-Core sa Tagum. So we've heard man nga they'll need a kanang bagong nga system and then the offer was very good, actually very good jud. That was like 9 digits siguro. 9 digits ay no lagi mangyana. So that's a very good offer. Ay dili na siya 9 digits kuan na siya 7 digits. So that was a very good offer. So mo to among gi-add to dito and then we've interviewed the katutagiya jud mismo. So daghang mga butang nga dili jud nimo masabtan kay wala man nag-experience sa tagiya sa tanan transaction nga ginabuhat siyang trabahante, di ba, sa cashier sa kanang tanan wala jud na niya experience kay lingkod ra man siya sa bangko sa lamisa kabalo siya unsay kanang kuan unsay kanang ginabuhat commonly pero sa kanang in detail na jud wala, which is kailangan ba nimo ang in detail nga maibal-an ang details good kay para ma-implement nimo sa mga software nga buhaton. So motto na you need to interview each one of those users nga involved sa imong kuan system. Okay? And then lastly we have to define standards. So each companies tanan organizations na standard
especially sa mga rules, mga policies. So you need to follow those, you need to implement those sa imong system. Pinaka common nga standard is a user access control. Kung unsa lang particularly ang trabaho sa user, dito lang nimo siya tagaan og access sa imong system. Okay, so di mo siya ang isa ka kuan, ang isa ka frontline which is commonly ang cashier. So ay siya tagay access sa admin. Okay, wala na nayabag na daghan na kay admin. So inga na siya. So mo na siya pinaka common nga standard and napailahi nga mga standard depending on the standard policy sa isa ka company. Okay, so for example, naga-shifting ang ilahang kuan, ang mga task or mga employees karon kay sa cashier ni siya, ang kaning isa kay unsa ba inventory, and then the next month kambyo na depende na siya. Pero mo to pinaka most common jud nga standard nga dili jud mawala, which is the user access control. Murag default na siya sa inyong system jud nga na user access control nga kung unsa lang ang trabaho sa isa ka employee, wala pud imong gihatag nga access para sa imong system or sa imong software nga gi-develop.